was. I don't know who you mean. Nasa Trinity. Pagkakalo. Nasa Trinity. Ay, ang pagkakalo hindi na tinapay ng buhay. Wala isang mo sa kaiba. Yun ba? Ay, salamat. Ako sa inyo din. Ano ba? Sino ang kabataan? O
pwede ko pang gamitin. Ginamit ko na. Lagi tayo ako na may mag-complain. Wala naman nag-complain. Doon eh tayo eh. So, ang mga tao, yan. Ang wala ko akin. 150 inquiry ng mga kadihisan na wala ko akin. As is, may isang sa umisa, ganun lang ng boses. Basta ako siya. Kasi, alam mo yung ruler. Meron kayo ruler. So, kung kakalimutan ang threefold judgment. Meron ako anong na minuto para mong maging baboy. Okay? Bibilisan ko to. Ano-ano mga seasons natin? Advent and Christmas. Tapos, magkakaroon tayo ng ordinary season. Tapos, papasok ang Lent and Easter seasons. Tapos, babalik sa ordinary. Actually, nandito na tayo. Sa November, babalik tayo sa Advent. So, ang ordinary season ay discipleship. So, ang awitin ngayon, ito po sa pagsunod kay Kristo. Yan ang mga awitin ngayon. Pero tignan natin ang Advent and Christmas. Sa Advent, meron tayong apat na linggo lamang. Pero meron tayong simbang gabi. Okay? Sa apat na linggo na kanito, meron ba tayong Gloria? Wala. May Gloria ka. Bakit kung ganito ordinary oras, walang Gloria? Bakit kung simbang gabi nakatumi ang pare, pero pag-agnisa na si Father ng 8 a.m. o 6 p.m. naka-violate si Father, hindi siya nakapute. Kasi ang simbang gabi ay novena sa Ina ng Diyos. At ang isang duwina ay nangawin natin ng isang Gloria. Ang isang duwina ay para solemnidad, para isang solemnity. Kaya ang simbang gabi ay may Gloria at ang damit ng pari ay buti. Pag hindi na simbang gabi, wala ng Gloria, naka-violet pa ang pari. Yun lang ang naman. Tapos may Vigil Mass hanggang December 24 Advent. May Vigil Mass. Ito yung alas-alas ng gabi. Hindi yung midnight Mass. Tapos ang Advent season ay paghanda sa anibersaryo ng unang Pasko at paghanda sa ikalawang pagdating ni Kristo na hindi natin nalabot kayo. Pagdating ng Pasko, may tatlong misa ang Pasko. Ang araw ng Pasko ay may tatlong misa. Ang misa sa gabi na ang gospel reading ay tungkol sa pagpapakita ng mga anghel. Kaya na hindi tayo maawit ng Gloria kasi iniintay natin yung gabi ng Kapaskuhan na kung saan ang Ebanghelyo ba rinig natin ay mapapawit Gloria in excelsis. Ang misa sa buong iwayway ay pwede alas 5 ng maga o alas 6. Ang ebanghelyo ay ang pagdalaw ng mga pastor. Pero pagdating na ng alas 7, yan ang mass of the day. Ang ebanghelyo ay maliiba. Ang ebanghelyo ay tungkol na hapon ng Diyan and the Word became flesh. So sa araw ng Pasko, tatlong magkakaibang misa meron ng Pasko. Midnight, dawn, and Mass of the Day. Hanggang kailan ang Pasko? So meron Christmas of Day, yung mga araw, tapos ang Pasko,
Itong ating sabihin ng kapwa, inuulit natin ang saya ng Pasko sa walang araw na susunod. Then, the Sunday after Christmas is the Holy Family. January 1 is always Solemnity of Mary, Mother of God. After the Holy Family, usually, Solemnity na of Epiphany ang pagpapakita ng Panginoon. At after Epiphany, ay ito ang buling-buling araw ng Pasokan, ang pagbibinyag ng Panginoon. Kaya, kailan nyo itatago ang Christmas tree? Pagkatapos ng pagkisa ng Santo Niño, kasi ang Pilipino, may pagkisa pa ng Santo Niño. Kailan ang pagkisa ng Santo Niño? The peace of the Santo Niño is an extension of Christmas. Kaya we have a long-based Christmas celebration from September to the Santo Niño Fiesta. Walang masyadong excitement. Kung hindi nila ang excitement, pagka Christmas, kailangan masaya-masaya. Kaya ang gloria ninyo, kailangan yung pinakamasayang gloria sa Pasko. Huwag yung gloria ng walang hukot. Okay. So the entrance of the Advent should have a powerful proclamation of the Lord's coming. Kaya naman tayong awit sa Advent. Ang music of Christmas naman, the singing should be festive and joyful. Strong musical version of Gloria, kasi may tumayawa ko mga kapatid. In-use Christmas carols that evoke the images of Christmas story. Bethlehem, manger, angels, shepherds. Kung may Christmas carol na ikakantayin, saan natungkol sa Christmas story? Hindi pwede Harrison, Mami, Isik, Santa Claus. Hindi rin pwede Rudolph, the Red Nose, Reindeer. Lalo hindi pwede Frosty, the Snowman. Kailangan tungkol sa Christmas story. Okay, Papa, na may nightmare. Then, kahit Easter, ang Lent, nagsisimula sa Ash Wednesday, minimum Sundays, tapos bilang Palm Sunday, at pupunta siya sa Tribu. Ano yung Tribu? Diba after na Mass of Nisim, mayroong Mass of the Lord's Supper sa Apo ng Thursday, pagdating ng Viernes, Good Friday of the Lord's Passion, Communion Service na ito. Sabado de Gloria sa gabi, Easter Vigil. Kaya ang Easter season ay napaka-haba. No? So yan ang Easter hanggang ika-aring Sunday. Ang ika-ipito ay at Ascension. At ang katapusan ng Easter ay Pentecost. Ang problema natin, wala tayong masyadong awitin sa Easter. Ang problema natin. Ang Lent, pwede kumamit ang Gloria Chan. Pwede rin, walang closing song. Katahinigan naman. Parang galing si Father. Umayo kayo. Pwede walang awit. Pwede rin ang inunasyon. Iba magka-Biyernes Santo, mga naging braso. Tapos ano ang gagawin ni Father? Pag-iwag siya. Tapos, ang pwede na-emphasize ay Lord of Mercy. Okay? Wala tayong haleluya sa Lent. Okay? Huwag na natin mag-usapan yan. Ito na yung problema. Okay? Easter! Ang Easter, pumili kayo ng kaparami, aleluya. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya. Kaya tayo yan.
minister. Pagka nag-petition ko yung Bato sa Father, ano kinakata ninyo? Ang wala ko pataya, isang pananampalataya. Yan. Easter, kailangan, days ko, ang mga music ng Easter. Dito tayo, hindi na. Kasi kinakata natin sa Easter ay ordinary season songs. Dito pa rin. Wala tayong lago, kaya tayong holes. So, ito, okay na niya. Marayan na dito natin. Kasi by this time, baboy na ako. Day of five na. Okay? So, yung ordinary season, ano ang pipiliin yung kanta? Tignan ninyo ang readings. Basahin niyo ang readings. Para bukas, ano ba ang readings para bukas? Diba? Pinagalitan ng mga Pariseo sa iba kasi umari yung mga apostoles ni Jesus na hindi nagbukas ng kamay. Pinagbukas ng bukas. So, ano ang gagawin ninyo awit based on the readings for this Sunday? Alam niyo, marami naman Bible diaries. Bakit hindi kayo bumili isin ang leader ng Bible diary at makikita niyo na agad ang reflection per Sunday sa mga yung umiging mga kaumiging. Kaya, inaantik na ako sa pintura ng simpa. Actually, may susunod pa po yan, pero kulang ang oras, tatapusin ko na talaga dito. Eh, may kasunod yan actually. Buti na. Hindi, kasi hindi na sa namin namatay. Ay, okay. Sorry. Pwede ako mag-entertain ng tatlong kakaluman. Kasi nga ako meron ko ako Eurasian concert at 7 p.m. Meron ko ang nais magtanong. Tatlong tatlong ako at sasagutin ko. Number one, sino ni kala ko magtanong? Piliin na natin ba ako magsasaan pa? Kasi number two, number 3, pusa. Okay, babae. Sinuyo ko kayo, aking yung tatlo. Pupulong ko lang ko sa inyo. Okay, unang tatlo. Kung kaya ko lang ito sa buti, kung hindi ko alam sa buti, kung hindi ko ito alam. Kailangan nila pakinggan ng pagiging. Sa kasya, natutuwa siya.
sila. Hindi ka pwede magkakwartal kung wala hindi kuryente pa doon sa mga kapilya. So, depende sa mga obispo. Ang problema sa Pilipinas, walang inilabas ang mga obispo. Ano talaga ang dapat? Kasi tayo ng Pinoy, pwede tayo sa gitara. Diba? Gitara. Una kasi masura ang gitara. Gitara, ngayon yung mga bass, yung tapon. Ngayon, since walang inilusa, walang nilabas na agreement ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, nandun na yan sa mga obispo per diocese. Since wala ang mga obispo dahil na sa Maynila na at iniwang kayo, ang tatay ko ngayon ay si Father. Kung maka-agree si Father, okay kay Father, then okay ang electric car. At ako, kung sa inyo, pag-aaralan ko kung paano ko tutuwin yung electric car ng mga ayos. Kasi ang problema, sa sabang lang, napakal na pa-practice sa bahay. Kailangan pagkaaralan mo kasi anong tunog, anong volume, paano mo dadalhin yung music. Kasi ang electric guitar, maganda naman siya in the end. Kaya lang yun ang practice sa'yo kung paano papasok ang electric guitar. So, para sa sitwasyon ninyo, in the end, kasi nga, wala kayong obispo, wala naman inilabas sa CBCP. Hindi nga, ang pro-parofo, ang mag-determine, what will be liturgical, and what will be not liturgical, as instruments. Maraming salamat po sa mga nais magtanong sa akin, Harleman, Marcelo, at Kamugan po. Sumasagot ko ako once a year at tapos ko lang ang sumagot hapon. Sa next kong sagot ay October, August 31, 2013. Okay. So magtanong ko kayo kay Jeff bago sa akin ng pangalagi ko yun. So Jeff, pabuhin na ako kasi 3:17 na. Tapos na. Maraming salamat po. May the Lord reward you 100-fold, 10,000.